O pero hindi pa napipirmahan. So kinakabahan ako. Pero no additional budget yon. Bibigyan lang ng sistema ang AIX, ang AKAP at iba pa. Kasi ang problema, hindi naman pinagkakait ang tulong sa tao, ang ayuda. Hindi naman masama yun. Masama lang pagpanahon ng eleksyon at pinupolitika. Kapag palakasan at hindi nabibigyan yung talaga nangangailangan, doon tayo galit. Pero kung talaga nangangailangan, halimbawa yung free funeral, yung mga nangangailangan talaga, dapat bigyan kagad kahit walang koneksyon, kahit walang kilala, kahit walang padrino. Yun lang naman ang pinagkakait natin. Na dapat may sistema, may listahan ng talagang mahihirap ng namatayan, may kontrata ang bawat funeral parlor sa DSWD para ibagsak, may indigent package. At yun, automatic nang ibibigay, wala nang naglilimos. Pati yung sa ospital, yung walang kamatayan na guarantee letter, sana yung mga GLGL, malawakin na lamang yung PhilHealth at yun na lamang para wala nang palakasan. Ako parating ninenervyos at karapatan ng Pilipino yan, hindi kinakailangan manikluhod sa may kapangyarihan ng mga opisyal.